ating Franklin Aramihan. Hindi kami magka sa isang itundang sa Kaya. Spider. Spider Alpha. Bravo. Delta. Pakisiyo dan Yuri sudah kaya. Anak kami. Alpha. Bravo. Bravo. Itu Delta. We have the whole money plus on the drink. Okay? Panapas. Inakas. Sabihin mo mga inakas. Pintalan. Pak. Asyami orang orang kenapa? Kedua, kedua, mau lagi tu. Yung dua break, kalau last break ini dia, ini respect diberi. Kami berapa anupa, ilapan serta balik. Sekarang bertemu sama kerja dari sebuah pertempuran. Adik batas gerak ke media ini. Anak sahabat gerak senior dia. Angkolos gerak senior dia. Kami tertulis. Ang dua kapolri harus dibuka surat. Kelenggat dan lagi sebesar angkolosan. Dan aku juga sebesar angkolosan para nepati budak sama keinginan kolor. Dibuang. Menggunakan aksironai partai. Republik Indonesia maka diri mengenai ikut mengerti dari tiga jakarta ikut singkat oleh akun namun kami singkat agensi kembali istiqlal telepon
nito sa Pepsi. Iwan sa bawang at yan ito. Nawayang mo.
Hello everyone! Ari kita subong sa Central Philippine University para maglantaw sang Day 2 sang aton 7th Iloilo Football League. Kag kung nakita nyo, medyo mahinay nga akong natingog kay may naga-exam diri ang mga ROTC at the same time on my left diri ang aton nga hampang subong nga adlaw. Di kagina nakita nyo man nga second half lang kita naka-cover ka, you know, there are things nga hindi natin ma-prevent pariwang pagka-corrupt sang aton nga files. So wala ko nakatulog kang gabi. Ginan lang ko sang aga nagtulog and I woke up late. That's why second half na lang nabtanta. And at least subong malantaw na natin ang full game for our second game. Subong adlaw. So ready na kamo kaya ko ready na magtambay.
You have 1 minute left. Okay, time's up. Platoon leader, collect the paper, finish or not finish. Platoon leader, please collect the paper, finish or not finish. Counts, tala niya paper na collect na. 1, 2, 3. Read papers. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
attention. Equip, spaces, and distances. All companies, take your spaces and correct distances. Company commander, check your distances. Check your company distances.
Uy! Wala ka naka-duty? Ay, damo na dula sa atin. Okay. Tanan kami 10-year ubus na. At least happy mo sa mga English field. Amo get. Move on lang tayo dad. Halong. Sige. Pati si O, pwede kita ma-walk through? Iwan ko nito kung itong March. Hindi na ang paliti mag
I mean is, karitira, sulong ka, karitira, sulong ka, kanang balikan, sulong, kanang kanang panig, tingin sa kanan, kanang panig, ikos ulit, sulong, without counted yung proper execution. Makamira sa kaliti. Hindi ka na sa plan. Okay? Pwede. Ito sila. Company control. Ay, di siya kami kami Oy! Di command directly from the command yung repetition of command. Also the sulong and company control. Here we go. But we will not decline from what we demand. Importante na ma-mobilize ang trupa na matitupang salita. Did you bring your name to take a space? Direct ang command. Sampai kemudian bertahun ke lumakas. Direct ang command. Harap sa kanan. Direct ang command kanang balikan. Pero ang command ng kasulong impidan by company. Pasensya sa kusino ako. Masarap ko dito. Pasensya dito. Para na mag-isip. Ready? At your best, perform on the given command. No repetition of command. The commander.
Evans, pasok mo. Ato na lang ang linya. Tama lang. Okay na lang. Awat kita pag-uwi mo guys. Kalau dito. Basta tumahan ka ang tama diri dito. Bravo. Nakasunod ka sa lingkod sa angka. Hindi ka na diri ka sa wala sa angka. Bravo. Tuloy-tuloy lang. Hindi kita direkta sa masa pamilyas ng karite ang utan natin yan.
Gali. Kanan nga second baton, to signifikan ng yung first baton. Do not make significant markers period. Tandailan ang dikit. Oros sa ilan sa second baton, tapos na ito. Sa pamilya Constance from Saudi. Berikan itu.
Delta. Tusin naman kapitan ng Charlie. You can do it. Kung preparahan mo lang, tuloy mo, next Saturday, Monday. Bigil, di ba? Angal pa lang, 1 day and a half. Mga Saturday na lang, 4 days. But you have proved it. Wala sa Lagi mo ba? Kahit ko nagagawa sa years. First time ka mo. Ang iba, really March. Makamarcha. Sino ka? Naman, 90%. Wala ang butayan. Pagtutlo. May anak ka upit. Nakatupatang kita. Then, sila ang kapatid. Pero after, sila side na tuling. Nakatuon. Talaga. Hindi na pag-start na pag-ibig sabi niya ginero, pero kaya ang squad na nagamitin rin na. Ang foot, may instinct of running businesses is part of the marital. So, you do it. Kasi Pilipino ang mas matuloy. At, ang hindi ka lang ang mananong sa mga doon. Yung white at yung Roman naman, ay iba't kayo, Congratulations sa naging hindi pa okay. Diba? Mahal pa.
ay mag-expect na level. Medyo so nasunod ko semana, tuloy-tuloy na. October 1, ang target na po, October 1. Presentation is happening. Okay, distribution teacher. Pero, ang gagawin is isa, di ba? Tama na. Okay na? Ang mga wala pang secondarias, hindi na pwede pang secondarias, ang isang educator. Ha? Nabalan na ako, preparado ko cutter. May kanintos na lang ito. Kahit mas taksa na ito, ako na, di ba na ganito? Na wala pang ang nakasibigyan na walang military. Kung tinutulungan ng expect na talaga ito. Ang tinigil sa dito, kung kita yan ngayon. So next Saturday, we expect kung kita, then every frequently inconsistencies. Ano kami? Ini diadakan may special arrangement kepada negara yang Tuhan para upload na ini pula budget upload bagi application proyek bisa ang mga kadito before makasanto sa titis supply ang mga kadito na para dira ano niya hindi di pa isin pero sila ang santo di pagkadito kan magpagunti formal maximum dividend allocate in dividend this morning really not a proper haircut and that is dividend is following specific
Ang tanan nga kaditi nga asal sa kompanya balik na. Ang tanan nga reporter permission na for sige kapatenda. Para makabawi sa inyo demerit earned today. Ang mga ginawang sa delivery, pwede nyo na makaka-speak. Is ka po mas. Ngayon di ipagkan.
Hindi ko man sila ko mabatong pilik eh. Hindi ko mag-dire mo na. Sige na po sa Bye na. Bye-bye. Kecet, tinggal kecet. Tanggap sa Ayun, tapos na ang game natin subong sang Football League. Upod ko subong si Joshua. Joshua, kamusta ang experience mo sa paglantaw sang football? Sa jaman kag ang pang fight git. Kagong abi ninyo para lang na sa mga guys yang aton football, hindi no? May upod ako subong si Patricia, naglantaw man kami sa football kag si Chloe. Kamusta Patricia, ang experience? Okay lang. Ang na-amaze gid kay nakalagas gid sila kay SKO na score ang kontra. Hello everyone! We are here again. Day 2 na. Kagari kami subong sa Central Philippine University. Kamusta man ang ampang natin kanina, Ma'am She? Yes, it's a great game, Pagina. Oo, So, di ba? Yeah, gani. We had two games, Regina. First was Ateneo versus with one with a score of 10-2. And ang second game was bago lang ginatapos, we had CPU versus La Paz Football Club, which CPU won with a score of 5-4. Very close match. Grabe, no? Kag next week, diin gani kita. Diin nila kita makita kag malantaw. Yes, next week we are in a West Visayas State University. We will start at around 8 a.m. So, see you guys there. Yeah, see you there!